Yes, hello mga subscribers. Ngayon po ay June 28. So again, nabati ko si yung aking anak na si Lenny Ann Marie Salax. Sa iyo, happy birthday for today. Binabati kita ng happy birthday sa aking anak na teacher. Ayan, nawa ay pagpalain ka Lord at ingatan ka sa masamang tanas ng Espiritu at palagi kang pasananahin at ang ibu at kalakasan sa iyo. Again, happy birthday to you, Adja. May God bless you. So ngayon po ay June 28. So ngayon po yung updated therapy ni Darang Belencita Vicencio. Siya po ay 79 years old. So again, nakapokus po tayo sa kanyang strengthening of lower, sa kanyang papalakas ng kanyang lower limb o mga muscles sa paa, mga femoris niya, laterales, ayan. Lahat yan pinapalakas natin sa kanyang in preparation sa kanyang good walking. Ayan. So watch niyo po yung aming vlog ngayon, June 28. Again, Adjang, happy birthday to you. God bless. Ayan. Sa mga anak, shout out sa mga anak yan. Sa inyo lahat, shout out. Kasi mga po ko shout out. Sa lahat ng mga kamag-anak ko yan, shout out po sa inyo lahat at mga kapatid ko, shout out. Ayan. And to all, Vicencio Clan, dito sa Cadating at Pampanga, shout out. Ayan. God bless po. Diba? Kasi birthday na ako yan, birthday. Bakit? Teacher. Sabi natin kinig. So, again, Sima, nakatama ka mga. Step. Step po. Step. Balance ka. Balance ka. Step. Wala. Okay. Lakad ka pa. Lima. Yan. So, malas ka pa kaya. Yan. Sabi ba? Ay, sabi. Sila. Okay. Konti na lang yan, konti na lang yan, ha? Huwag ka na nervyusin, ha? Ha? Kaya pa nervyos. Ayan. Ayan. Hindi ko mag-iyak. Hindi mag-iyak. Ayan. Oops. Pinaw ka pa. Malas ka pa. Diretso. Ayan. Diretso. Ayan. Oops, stop. Diretso. Yan, turuan natin. Yan, akalin ka lang ka. Para sa kita. Oops, akalalakat ka. Mag-focus ka pa. Tapos, diretso ka lakad ka, nakalalim yan. Yan, sige. Ganda, nakalalim. Yan. Ikot yan. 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 Good. Yan. Very good. Tapos, kaya liko ka rin. Tayo bro, liko ka kanya. Liko. Wala ka pa. Magbalas ka pa kanya. Okay. So, balancing. Okay, step walk. Okay, sige ma. Diretso. Okay. Balance ha. Stop ka pa. Balance. Diretso. Very good. Ito na, muna. Agaw mo lang din. One minute. Talaga. Ayun. Okay. Ibu ka. Very good. That's it. Step ko muna. Yung next thing. Ano ka? Ang lilas mo. Ang nabis ka lang. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yun. Sige, thank you, Lord. Sige,
pwede improvement, ganyan po. Kahit na konti-unti, kailangan mo lang talaga ng konting-konting tiyaga na lang. Ayan, okay. Sige ba, talaga ka rin. Maneuver ka. So ayan, so dito tuloy-tuloy siya mag-maneuver. Parang driving yan. Dito ako siya mag-maneuver. Lakad ba? Lakad. Okay, very good. Sige, keep walking. Okay, that's good. Keep walking, very good. Yan. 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 Sige ka ba? Yan na. Practice pa siya sa kanila. Okay. Ganda na mo. Ha? Tapos ganyan ka pa. Ayan. Step body ka rin eh. Okay. Sige, malakad ka ba? That's it. Lalim mo na eh. Para ka rin eh. Sleep mo. Okay, very good. So this is good. Thank you, Lord. Ayan. Salamat po, Lord, sa paglalakad po ni Apong Belencita. Ayan. Essential. Kita po natin yung kanyang improvement. Ngayon po ay June 28. Ayan. Kanyang updated. Sige ba? Diretso. Good. Keep walking. Last na naman eh. Last na naman eh. Kalau tinggal ini, kalau kemarin, semoga berapa nih? Berapa balas kan? Cukup. Nggak yang balas lagi. Okay, good. So now walking, step walking, balance. Very good. Okay, good. Okay. Last one na muna eh. Sige. Huwag yung hindi ko diretso na. Tama. Sige, tulog ako. Sige. Challenge mo yan. Doon. Sige na bro. 5. Very good. Tanggal daw mo kanya. Ayos ka mo. Hindi ba lumakan? Sige pa. Painawa ka pa. Ayan. Ayan ma. Ano nga sabi mo kanyan ma? Nanyabi ka. Pasalamat ka kay pamilya mo. Kaya kung makailangan mo. Salamat po ako. Pamilya ko. Salamat. Dito ka ba? Dito ka. Thanks God. Ayun. Tabi na ka. Bye-bye.